Nakalungkot din po, munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong contractual at hindi casual tamo, na hanggang December, ala na kayo panweldo. Nung dahilan, may po balo, pero ako po may gagana ka, mag-umpisaya po kini, yung transparency, nung atin pong minyamantala, karetang may labasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po katang transition, may naknap po. Napnapya po yung kaya katamong pera, ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe karene pong kapanibalan po kayo sabihin ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pekisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at paborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunos karan kapwa yung mabalakay niyo at paborin niyo makanyan. Yung segot na bukan ako, alaki po nga kaparapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000, kabilugan na mabalakat at baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming attorney child, halos aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang ikaman italaman na kompleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad mabalang at aya pumulok. Kasi rin pong kaya katamong street sweeper, mitok ng lana man kanya, nuling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting ibalik dala. Suportahan dala. Nya sana po bisaw-saw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko baka nung magobra. Yan po. Sana po ay tindihan nyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang igabit ko, detang makaalain, detang kanakong prinsipyong matino, detang manuala, kaya ka na akong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, aluaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran. Kay bat ko, kontraya, teter ko, yan nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan itang kekatamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, makaalay niya, keng kekatamong prinsipyo, makaalay niya, keng kekatamong advokasya. Kingali mo pagsuko at siyang meging mabayad ng kekatang pagdalanan, king pamagpasikan, king lugni, king bawat baging milyari kekatamo, king pamagpanto kay kami, Alang king gagaga. pamilyang tamo, king buong team tamo, karen buong memaleng ning porak, nung makanano yabatabat, ing memong amatatag, tutong lulugod, at lilingap, aking pananing baleng. Indeed, I am blessed to call you my father,
Porac are even more blessed to call you their neighbor. And to my mom, na lagi nga siyumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutugunan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University, na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building, lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko, mga taga-Candabang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para mag-improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon,
yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng kandabenyo, gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government, problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Yan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery may sundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker na yan, congressman doon ako pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Mike, atin lang bigyan sing 100 millions ka na. Kang kanita yung dutur tayo ni King Kabalenan. Itang kayang papaspatukingan, iba't papadinan King Carbon Gutter, palinis core and drainage. Kasi malapit din kaon. Kang kanita, ang po pa rin street lights ang King SM. Papadinan po rin. Kung mabilo mga Kabalenan, mga kanita, sumala naman yung kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni Kakatang Congresswoman Maika, Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, po Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ni Bayong District Hospital. At deta po kaya katao po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po kanita, kailangan po bididinan na po ng local pension ng senior citizen tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggogobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura.
Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill, ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intensyon. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayong mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay naman po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po kumbaga suporta lang para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda because in all aspects. Sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun eh. Kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi ko yung suporta nila. My last 3 terms, lalo po natin pag-igihan, yung pag-servisyo. Kailangan po ang suporta nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting para balen, lalo na first class municipality na Kenny. Kasi ikit ko niyang 11th Sangguniang Bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, gana-gana ang sektor ng community. Kailangan din ang pansin kahit ang mga bagay. In terms of legislation, kabire. At so, kaya bagay mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kayo na kan, and po ang sana king health, matutukan mo rin, uling kayang kabalan mi atubulao na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin makunod. So, in sports naman, gagawin mi katandatos cup, interbarangay, ako mag-commissioner, dudurot naman, at akakit na natin tang gagawan para ka rin kayo na kan. Masaya ako, at siguradong dakal ko, balo karela, at sana ating ko rin ayambag na
pang millennial pamanungkulan kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala daw ako bilang Judato ampong agawa ko imburi ko mga nanula paglingkuran den tao bakulod. Ngani po yung anak yu konsul balene halal na po. Ngani po agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya ko yung serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pang salamat. Nangyari yung operation nung June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. Then dun sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan, or iba pang uri ng krimen na makaka-apekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo. Ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual at din casual tamo, na hanggang December, ala na kayo panweldo. Nung nanong dahilan, may po balo. Pero ako po may gagana ka, mag-umpisaya po kini yung transparency. Nung atin pong minyamantala, karetang milabasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan mila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po katang transition, may napnap po. Napnapya po yung kaya katamong pera. Ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe karene pong kapanibalan po kayo sabihan ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover. Pekisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at paborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad. Karan na pong tao rin. Ako po may lunos karan kapwa yung mabalakay niyo at paborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga karapat, Vice Mayor. Ating kayo nga karapat, nung bisa kayo. Yako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000, kabilugan na Mabalacat, at baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po, parang kaya katamong JO, nung alata mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming Attorney General, halos Aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nangyayaman italaman na kumpleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita, ing syudad Mabalacat ay pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state sweeper, mitok ng lana man kanya, nuling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo, para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring Magaleños, king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo,
maging sincero at tapat tamo para keng lugod tamo keng Balen Magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting, ibalik dala. Suportahan dala. Nya, sana po, bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko ba ka nung magobra? Yan po. Sana po, ay tindihan nyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang maka-align, detang kanakong prinsipyong matino. Detang manuala, kay kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, aluaman ako. Mo naman pwedeng ikabit, detang utusan me para papagobran, kay bat ko, kontraya, teter ko, yan, nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikata mo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan, itang kekatamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, maka-align niya, keng kekatang prinsipyo, maka-align niya, keng kekatang advokasya. Kingali mo pagsuko, at siyang meging mabayat ang kekatang pagdalanan. King pamag pasikan, king lugni, king bawat baging milyan niya katamo. King pamag panto kay kami. King pamilyang tamo, king buong team tamo. Kareng buong memalen ning porak, nung makanano yabatapat, ing meto amatatag, tutong lulugod at lilingap ang impala ning balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na lagi nga sumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro,
kasama po lahat ng mga kawani ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutuganan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University, na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building, lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko mga taga-Candabang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para maging improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government, problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Yan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery misundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions bat kang senior deputy speaker na yan, congressman doon ako pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Mike atin lang bigyan sing 100 millions ka na kang kanita yung dudur tayo ni King Kabalenan itang kayang papaspatong kingan iba't papadinan king carbon gutter padinis foreign drainage kasi malapit din kaon kang kanita ang po pareng street lights ang gaking SM papadinan po rin kung mabilo mga Kabalenan mga kanita sumala na yung manin kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni Kayakatang Congresswoman Maika, Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, po Vice Governor Dennis Deta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ni Bayong District Hospital. At deta po Kayakatang po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po karita, kailangan po bididinan na po ng local pension. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin.
Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope. Una-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill. Ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intensyon. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayong mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po silang, nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil wag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglapit po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, support na lang din para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda. Because in all aspects, sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then,
malalaman naman nila yun eh. Kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi po yung suporta nila. My last 3 terms, lalo po natin pag-igihan, yung pag-servisyo. Kailangan po ang suporta nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting Parabalen, lalo na first class municipality na kini. Kasi ikit ko niyang 11th sangguniang bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, rin kayo mga basi, senior citizen, LGBTQ+, ganang-ganang sektor ng community, kailangan din ang pansin. Kita mga bagay. In terms of legislation, kabire. At syukipagin mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kayo na kan, and po sana king health, matutukan mo rin, uling kayang kabalan mi atubalaon na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin bakulod. So in sports naman, gagawin mi katandatos cup, interbarangay, ako mag-commissioner, dudurot naman, at akakit na natin tang gagawan para ka rin kayo na kan. Masaya ako, at siguradong dakal ko balo karela, at sana natin ko rin ayambag na pang millennial pamanungkulan, kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala na ako bilang Judato, ang pong agawa ko, imburi ko mga nanula paglingkuran din tao bakulod. Ngayon po yung anak yu, konsyal balene, halal na po. At ngayon po, agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya kayo nga, serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pang salamat. Nangyari yung operation noong June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. Then doon sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo. Ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Nakalungkot din po. Muna-munang apektado rin kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual at din casual tamo na hanggang December, ala na kayo panweldo. Nung dahilan, may po balo. Pero ako po may gagana ka, mag-umpisaya po kini, yung transparency, nung atin pong minyamantala, karetang milabasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney General Quinoren.
Kingi bugat ang transition. Menak na po. May Menak na po. napnapya po ing kaya katamong pera. Ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe karen pong kapanibalan po kayo sabi ng finansya sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pakisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunos karan kapwa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga kaparapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po GO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000 kabilugan na mabalakat at baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming attorney child, halos aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang ikaman italaman na kumpleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad mabalang at aya pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state super, mitok ng lana man kanya, no, ling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo, para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting, ibalik dala. Suportahan dala. Nya, sana po, bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da, sabi da, maglako ko baka nung magobra. Yan po. Sana po, ay tindihan nyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang makaalain, detang kanakong prinsipyong matino, detang manuala, kay kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor, halimbawa, aluaman ako. Mo naman pwedeng ikabit, detang utusan me, para papagobran, kay bat ko, kontraya, teter ko, yan, nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan, itang katamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, makaalay niya, kay katamong prinsipyo, makaalay niya, kay katamong advokasya. Kingali mo pagsuko, asyang meging mabayat ang kekatang pagdalanan, king pamagpasikan, king lugni, king bawat baging minyan kaya katamo. King pamagpanto mo kaya kami. Alang King pamilyang tamo, king buong king tamo. Karen buong memalen ning porak, nung makanano ya batabat, ing memo amatatag, tutong lulugod at lilingap, aking pananing balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na lagi nga sumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig
kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutuganan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level. Yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building. At lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko mga taga-Candaba ang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para maging improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño
Gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Ayan na ng Candaba yung mga mamamayan na ng Candaba yung nagsalita kasi nga, katulad nga na sinabi ni Mayor, 3 terms. First ever dito sa bayan ng Candaba na nagkaroon ng 3 terms ang mayor. So doon pa lang makikita nyo na gano'n na kabuti at gano'n na kagaling si kaibigan natin na si Mayor Baglangke. So wala na ako iba pang masasabi dahil yung paglukluk pa lang sa kanya ng 3 termino as mayor ng Candaba, yun na yung proof na mahal siya ng mga taga-Candaba. Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iaangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Ayan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery misundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker na ang congressman doon nga po pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Micah, atin lang bigyan sing 100 millions ka na. Pangkanita yung dutur tayo ni King Kabalenan. Itang kayang papaspatutingan, iba't papadinan King Carbon Gutter, palinis po rin drainage. Kasi malapit din kawang. Pangkanita, ang po pa rin street lights ang King SM. Papadinan po rin. Kung mabilo ka Kabalenan, pangkanita, sumala naman yung kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni Kakatang Congresswoman Micah, kay Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, po Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ng Bayong District Hospital. At deta po kaya kataon po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po karita, kailangan po bididinan na po ng local pension ng senior citizen tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan,
edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill, ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intensyon. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayo mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, suporta lang din para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda because in all aspects, sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi po yung suporta nila. My last 3 terms, lalo po natin pagigihan, yung pagsiservisyo. Kailangan po ang suporta nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting para balen, lalo na first class municipality na Kenny. Kasi ikit ko niyang 11th sangguniang bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, ganang-ganang sektor ng community, kailangan din ng pansin. Kahit ang mga bagay. In terms of legislation, kabire. At sukibagan mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kayo na kan, and pong sa aking health, matutukan mo rin, uling kayang kabalan mi atubulao na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin bakulod. So, in sports naman, gagawin mi katang Datos Cup, interbarangay, ako mag-commissioner, dudurot naman at akakit na natin tang gagawan para ka rin kayo na kan.
Masaya ako at siguradong dakal ko balo karela at sana ating ko ring ayambag na pang millennial pamanungkulan kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala daw ako bilang Judato ampong agawa ko imburi ko mga nanula paglingkuran den tao bakulod. Ngani po yung anak yu konsul balene halal na po. At ngani po agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya ko yung serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pang salamat. Nangyari yung operation noong June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. Then dun sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo. Ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Nakalungkot din po. Muna-munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual, lapin din casual tamo, na hanggang December, ala na kayo panweldo. Nung dahilan, may po balo. Pero ako po may gagana ka, mag-umpisaya po kini, yung transparency, nung atin pong minyamantala, karetang may labasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po gatang transition, may naknap po. Napnapya po yung kaya katamong pera, ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe karen pong kapanibalan po kayo sabi ng pinansa sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pekisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin. Ako po may lunos karan ka pa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga kaparapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000 kabilugan na Mabalacat at baka nano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming Attorney General, Halos Aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang ikaman italaman na kompleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad Mabalacat ay pumulok. Kasi rin pong kaya katamong street sweeper, mitok ng lana man kanya, nuling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo, para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo.
Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglarang. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting, ibalik dala. Suportahan dala. Nya, sana po, bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko ba ka nung magobra? Yan po. Sana po, ay tindihan nyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang maka-align, detang ka na akong prinsipyong matino. Detang manuala, kain ka na akong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, alwaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran kay bat ko kontraya teter ko yan nining mi sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning mi sakripisyo. Anya, kailangan itang katamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, maka-align niya, kay katamong prinsipyo, maka-align niya, kay katamong advokasya. Kingali mo pagsuko, at siyang meging mabayat ang kekatang pagdalanan. King pamag pasikan, king lugni, king bawat baging milyari kekatamo. King pamag panto kay kami, Alang king pamilya tamo, king buong king tamo, kareng buong memalen ning porak, nung makanano ya batabat, ing memo amatatag, tutong lulugod, at lilingap, aking pananing balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na lagi nga sumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin
kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod. Tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutuganan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University, na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building, at lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko, mga taga-Candabang magtitinda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para mag-improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government, problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, angat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Ayan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery misundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker na yan, congressman doon ako pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Mike, atin lang bigyan sing 100 millions ka na. Bang kanita yung dutur tayo ni King Kabalenan. Itang kayang papaspatutingan, iba't papadinan King Carbon Gutter, palinis po rin drainage. Kasi malapit din kawang. Bang kanita, ang po pa rin street lights ang gaking ESN. Papadinan po rin. Kung mabilo mga Kabalenan, bang kanita, sumala naman yung kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni Kakatang Congresswoman Maika, kay Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Mayroon pong ambulansya,
Reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, Poy Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ng Bayong District Hospital. At deta po kaya kataon po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po karita, kailangan po bididinan na po ng local pension ng senior citizen Tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope. Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill. Ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intensyon. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayo mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po
Kumbaga, suporta lang din para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na Opo, wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda because in all aspects. Sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun eh. Kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi po yung support nila. My last 3 terms, lalo po natin pagigihan, yung pagkaserbisyo. Kailangan po ang supportan nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting Parabalen, lalo na first class municipality na Kenny. Kasi ikit ko niyang 11th sangguniang bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, ganang-ganang sektor ng community. Kailangan din ng pansin. Kahit ang mga bagay. In terms of legislation, Kavire. At sukipakin mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kaya nakan, and po ang sana king health, matutukan mo rin, uling kaya kabalan mi atubulao na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin makulod. So in sports naman, gagawin mi katang Datos Cup, inter-barangay, ako mag-commissioner, dudurot naman, at akakit na natin tang gagawan para ka rin kaya nakan. Masaya ako, at siguradong dakal ko, balo karela, at sana ating ko rin ayambag na pang millennial pamanungkulan, kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala daw ako bilang Judato, ang pong agawa ko, imburi ko, mga nanula paglingkuran din tao bakulod. Yan po yung anak yu, konsul balene, halal na po. At yan po, agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya kayo nga, serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pong salamat. Nangyari yung operation noong June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. We begin with Eden Santos, Net 25. Yusek, good afternoon po. Kumustahin ko lang po ulit yung kung meron na po bang plano meron na po bang tugon o aksyon ang gobyerno sa panukalang magpatupad po ng price ceiling sa fresh meat na kaya daw po ng mga consumer para mapasunod naman yung pagbaba po ng presyo ng baboy sa farm gate. Supposed to be ay makakasama po sana natin si Kiko today. Kaya lang nagbago po ang ating schedule pero pinangako niya po na lahat ng ganyang katanungan ay sasagutin po itong linggong ito. Marahil po ay sa Huwebes. So ilaan niyo naman po ang tanong na yan kay Secretary Kiko.
Isang tanong lang po dun sa CIMEPA, follow-up lang po, na pinangunahan po kanina ng Pangulo. Doon po sa tax investment na binawasan, paano po ba ito, yung mga simpleng mamamayan lang po, paano po sila makakapag-invest dito? Maaari po silang turuan ng mas nakakaalam dito. Hindi po lahat tayo ay ganoon kaalam sa pagdating sa stock exchange. So meron po ito mga nagtuturo sa inyo, meron din po mga broker dito para po kayo maturuan. Thank you po. Maricar Sargan, Brigada. Good afternoon po. Yusek. Some U.S. lawmakers po are proposing to build an ammunition production and storage facility dyan po sa Subic, Zambales. And si Secretary Gibo Teodoro nagpahayag na rin po ng pagiging bukas sa ideyang ito. Pero si Pangulong Marcos po kaya, bukas din po ba siya sa ganitong proposal? Since wala pa naman pong formal offer patungkol po dito, mas maganda po siguro bago natin hilingin ang tugon ng ating Pangulo is mas maganda mailatag sana sa kanya kung ano ang mga detalye dito. Ang Pangulo naman po ay doon lagi sa makakabuti sa ating bansa at makakabuti sa taong bayan. Thank you po. Ann Soberano, Bombo Radio. Yusek, good afternoon. Nagbukas na po ang 20th Congress and magsisimula na rin po after ng SONA, magsisimula na rin po yung budget deliberation. Si House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga lawmakers is backing the calls to institutionalize a transparent budget process by opening bicameral deliberations to the public. Ano po ba yung comment dito ng Palasyo? We respect the independence of the Congress, pero kapag po ang pinag-usapan ay pagsasapubliko ng anumang transaksyon patungkol sa gobyerno, mas maganda po talaga na maging transparent ang bawat galaw ng taong bayan. Thank you, Yusek. Next, Ana Bajo, GMA News Online. Good afternoon, Yusek. Ma'am, yesterday, Ariel Nepomuceno took his oath as the new BOC Commissioner. Ma'am, may we just get the reason why Bienvenido Rubio was replaced? Katulad ng ating sinasabi, ang Pangulo, ang nais po talaga ay makapagbigay ng mas magandang serbisyo ang bawat heads of agencies, ang bawat leader na nasasakupan ng ating Pangulo. Hindi lamang po isa ang pinalitan, anim po kasama po ang commissioner ang napalitan. May mga collectors, may mga commissioners, may deputy commissioners rather, and directors. Anim po lahat sila sa Bureau of Customs. So ang tanging gusto ng Pangulo ay maging tapat sa bansa, labanan ng smuggling, at syempre po maging transparent sa koleksyon ng revenues. Pero ma'am, what does it say po sa performance ni Commissioner Rubio? Was the President not satisfied with his leadership po? Hindi po natin masasabi yan. At kung ano man po ang naging dahilan ng ating Pangulo, malamang po ito'y patungkol pa rin para sa ikagaganda ng serbisyo sa taong bayan. Ma'am, may we just get the President's marching orders kay Commissioner Nepomuceno? And sino po kaya yung papalit sa kanya sa iniwan niyang post? Sa OCD po yan. Wala pa po, hindi pa po sa akin na ibigay yung detalye patungkol dyan. Pero ang marching order, unang-una po, dapat protectionan po, strengthen yung border protection at labanan nga po ang smuggling. At nagsisimula na po ang pamahalaan sa paglaban, sa mas matinding laban sa smuggling. Thank you, ma'am. Next question, Ivan Mayrina, GMA Integrated News. Sa survey po na isinagawa ng Okta Research, lumabas na mas nakararaming Pilipino ang pabor na bumalik ang Pilipinas sa ICC. Is this something that will further the President's openness to rejoining the ICC or will it create a sense of urgency
for the country to rejoin the ICC? Sa ngayon po ay hindi pa po natin napag-uusapan yan, hindi pa po nababanggit ng Pangulo. Pero yung ganito mga sentimiento po ng ating mga kababayan ay dinidinig naman po ng ating Pangulo. So tignan na lang po natin sa mga susunod na araw kung ano po ang magiging saloobin ng Pangulo sa pag-rejoin sa ICC. Last week or over the weekend, hindi ho na itago ni VP Sara ang kanyang, should I say, exasperation. Sa palitan po ninyo ng kuro-kuro tungkol sa kung ano ba ang personal at official trip. In her words, I quote her, yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Kapag personal siya, walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So ganun lang yan kasimple na kailangan ko pa i-explain. May buntong hininga pa po sa dulo. Would you like to respond? Ang kakulangan po sa kaalaman sa batas, sa ethical standards ay hindi po maikukubli sa pagmumura o pang-iinsulto. Simple lang naman po. Bakasyon o trabaho. Siya naman po ang nagbanggit na nagtatrabaho. Not on a holiday. So kapag nagtrabaho, dala ang posisyon, dala ang bandera ng Pilipinas, may official functions. Ayon na rin sa RA 6713, public office is a public trust. So dapat ipaalam ano ang naging magandang resulta sa pagtatrabaho. Kung walang mai-report, baka walang natrabaho. Ang Pangulo, focus sa trabaho. Kapag po siya man ay umaalis ng bansa, may dalang magandang balita. May magandang naging relasyon sa iba't ibang leaders. Isa dito ay ang pagsagip sa buhay ni Mary Jane Veloso dahil sa magandang relasyon sa Indonesia. Ang pagpapauwi, ang pagpapabalik ng dating mamabatas na si Arnulfo Teves. Pati na po ang mabilis na pagbabalik kay Alice Goo. At sa Japan, inaangat ang turismo ng Pilipinas. Yan po ang trabaho na dapat ipagmalaki kung talagang nagtrabaho. Katrina Domingo, ABS-CBN. Good afternoon, Undersecretary. Ma'am, just a follow-up question first on the BOC appointment. Does this mean that the former commissioner and the 6 other officials who were removed from their posts were tagged in anomalies within the agency? We cannot say that. We cannot say that. The only purpose of the president is there is a continuing performance evaluation. Everybody is on notice. Everybody is on probation. We have to work better for the country and for our fellow men, Filipino people. Okay, ma'am, on the Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said yesterday in an interview na he has already relayed to the President his intentions to apply for the Ombudsman post, which will be vacated by mid this month. Ano po yung naging response ng Pangulo doon sa pagsabi ni Justice Secretary Remulla na he wants to vacate the DOJ to transfer to the Ombudsman? Wala pa pong nababanggit ang Pangulo kasi wala pa rin po yung shortlist na tatanggap ang Pangulo. So hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging pasya pag sa tamang panahon. But does Remulla have the blessing of the President to vacate the DOJ? Yan po naman ay kanyang pagpapasya kay SOJ Boying Remulla. So hanggang ngayon ay wala pa naman po, hindi pa po nababakante ang Department of Justice. So hintayin na lang po natin. Last follow-up question. Meaning, ma'am, hindi pa nagpe-prepare din ng backup shortlist ang Pangulo with regard to the possible replacement of Remulla should he be accepted by the JBC? Opo. As of now, wala pa po tayo nakukuhang detalye kasi wala pa rin pong short notice para po sa posisyon ng Ombudsman. Jane Mangaluz, philstar.com. Good afternoon. So the DBM is set to submit its budget to Congress, the proposed 2026 budget to Congress this month. So what can we expect, especially since very controversial yung budget natin for this year? Lagi naman po ang Pangulo, sabi nga po natin kung ano ang makakabuti sa mamamayan at para sa bansa. So ngayon po, patungkol po sa PhilHealth Funds, ito po ay isinumiti pa lang, so pag-aaralan po ito.
Tandaan po natin, muli, ang gusto po ng Pangulo ay mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino, maging mas magaan, at mabigyan ng magandang serbisyong medikal at pangkalusugan. One quick follow-up. So intact po yung PhilHealth funds for in the 2036 budget sa proposed version? Ako po, sorry po, hindi ko po nakita. Tatanungin ko po ang Pangulo. Hindi ko po nakita as of now. Left Narciso, DZRH. Good afternoon, Yusek. Sabi po ng LUWA, natapos na yung investigasyon nila. Kaugnay ng mga reklamo sa Prime Water, na isumite na po ba yung resulta ng investigasyon sa Malacanang at nabasa na ba ni Pangulong Marcos? Opo, nakatanggap na rin po tayo. Siguro nakalimutan ko lang pundalin. Ipapakita ko po sana sa inyo. Isang folder po siya. Ang report. At 2 boxes ng balikbayan boxes. Ganon karami. So, nabigyan po tayo ng kopya kahapon at nabigyan na rin po ang Office of the President at ito po ay aaralin at asahan niyo po na mabilisan pong aaralin to para sa mga consumers po ng Prime Water. Pagkatapos pong maaral, ano po kaya ang susunod na hakbang? Definitely, gagawa po tayo ng legal na aksyon. Aksyon na naaayon sa batas at walang masasagasaan pero dapat para sa taong bayan. Last question, Adrian Halili, Business World. Hello, ma'am. Can I have the palace's reaction on the 50 peso wage hike in NCR? And will the president support a legislated wage hike in the 20th Congress, given that senators and congressmen have already filed bills on it? Noong pa po natin sinasabi, gumagawa po talaga ang programa ang Pangulong Marcos Jr. para sa ikagagaan ng buhay ng bawat manggagawang Pilipino. Nandyan po ang mga job fairs kung saan nagkapagbigay na po tayo mula 2022 hanggang kasalukuyang May 1st, May 1, ng 170,000 na trabaho para sa ating mga kababayan. At dahil na rin nagkaroon din po ng $27 billion investment, nakapag-create na rin po ng 350,000 na jobs nationwide. At kung nagbigay po ngayon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng 50 pesos na wage hike, yan po ang na-evaluate na maaaring ibigay sa ating mga gagawa para maibsan po ang kahit konting hirap na lumalabas po itong 1,300 per month. At sa lahat po ng kakayanin ng administrasyon at sa pakikipag-usap sa lahat ng stakeholders, mga manggagawa, mga negosyante, mga investors, lahat po ito ay pakikinggan para na rin sa kabutihan ng lahat. Hindi lamang para sa mga gawa, hindi lang para sa mga investors o sa mga negosyante, para po sa lahat. On the legislated wage hike, ma'am, will the president support it too? Muli, pag-aaralan ito kung kakayanin ba talaga. Kasi kung magdudulot naman ito ng layoff dahil hindi kakayanin ng karamihang maliliit na mga negosyante, mas marami pong mahihirapang mga manggagawa dahil baka mawalan sila ng trabaho. Kaya po ito, lahat ng ito ay pag-aaralan para sa ikabubuti po ng lahat. That's it. Thank you, Yusek Claire. Good news pa po para sa ating mga drivers. Bukod sa oil price rollback, magkakaroon din ng fuel discounts para sa mga motorista ayon sa Department of Energy. Bunsod nito ang patuloy na pagbaba ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon sa DOE, mula ngayong araw ay bababa ng 1 peso 70 cents ang gasolina, 2 pesos 20 cents ang diesel, at 2 pesos and 30 cents naman ang kerosene.
Samantala, 9 oil companies na ang nangakong magbibigay ng fuel discount sa mga motorista, kabilang ang mga PUV, TNVS at mga non-PUV drivers. Alinsunod ito sa panawagan ng Pangulo na magkaisa ang gobyerno at private sector para tulungan ang taumbayan na salagin ang epekto ng pagbago-bagong oil prices sa world market. Makakaasa ang PUVs at non-PUVs sa fuel discounts mula sa Petron, Shell, Caltex, Sea Oil, Phoenix, PTT, Jetty, Clean Fuel, at Petrogas. May discount naman mula sa Shell, Sea Oil at Phoenix para sa mga TNVS drivers. Isa pang magandang balita, 6 na shipping containers na naglalaman ng smuggled agricultural products nasabat. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang inspeksyon ng mga shipping containers na may lamang smuggled agricultural products sa Port of Manila. Alinsunod ito sa direktiba ng Pangulo na paigtingin pa ang kampanya kontra smugglers at mga iligal na produktong sumisira sa ekonomiya at kalusugan ng bansa. Tinatayang nasa 34 million pesos ang halaga ng nasabat na mga illegal items, kabilang sa mga naharang ng DA ang mga misdeclared frozen fish at red and white onions. Naging matagumpay ang operasyon laban sa smuggling dahil sa mabisang koordinasyon sa pagitan ng DA, Bureau of Customs, DOH at FDA. At bago po tayo magtapos, 6 na Pinoy seafarers ng MV Herman Star na 2 buwan nang na-stranded sa kanilang barko, sinagip. Nasagip na ang 6 na OFWs sa pangunguna ng DMW at OWA, 2 buwang na-stranded ang mga nasabing crew members dahil sa unseaworthiness ng kanilang vessel na nakadaong sa karagatan ng Lubok, Iloilo. Dumulog din ang mga seafarers na 3 buwan nang hindi na ibibigay ang kanilang sweldo at mga benepisyo. Kaya agad namang inaksyonan ng DMW ang nasabing reklamo at ayon nga kay DMW Secretary Hans Kakdak, alinsunod sa direktiba ng Pangulo, naresolba po ito. Matapos ma-rescue, nakatanggap ng 100 pesos na financial assistance ang mga nasagip na seafarers mula sa MW at OWA. Nilalakad na rin ng DMW at OWA Transportation ang mga OFW pauwi sa kanilang mga bayan. Nakalungkot din po
Muna-munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual, lapin din casual tamo, na hanggang December, ala na kayo panweldo. Nung nanong dahilan, may po balo, pero ako po may gagana ka, mag-umpisaya po kini, yung transparency, nung atin pong minyamantala, karetang may labasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po gatang transition, may naknap po. Napnapya po yung kaya katamong pera. Ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe ka rin pong kapanibalan po kayo sabi ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pakisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunos karan ka pa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga kaparapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000 kabilugan na mabalakat at baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming Attorney General, Halos Aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang ikaman italaman na kompleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad mabalang at aya pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state super, mitok ng lana man kanya, no, ling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo para king masanting nga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting ibalik dala. Suportahan dala. Nya sana po bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko baka nung magobra. Yan po. Sana po ay ingenyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang igabit ko, detang maka-align, detang kanakong prinsipyong matino. Detang manuala, kaya ka na akong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, aluaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran. Kay bat ko, kontraya, teter ko, yan, nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan, itangke katamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, makaalay niya, kengke katang prinsipyo, makaalay niya, kengke katang advokasya. Kingali mo pagsuko at siyang meging mabayad ng kaya katang pagdalanan. King pamang pasikan, king bilog ni, king bawat bagay minyan kaya katamo. King pamang palto kaya kami. Alang king pamilyan tamo, king buong team tamo. Karen buong memalen ning porak
ang impananing balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na laging asyumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod. Tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami. Yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutugunan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State
University na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building. Lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko mga taga-Candaba ang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para maging improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical, kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay sa isipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government, problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Ayan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery misundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker na ang congressman doon ako pa kang incoming congresswoman kang congresswoman Mike atin lang bigyan sing 100 millions ka na kang kanita indudur tayo ni King Kabalenan itang kayang papaspakutingan iba't papadinan King Carbon Gutter palinis po rin drainage kasi malapit din kawang kang kanita ang po pa rin street lights ang gaking ESN papadinan po rin kung mabilo mga Kabalenan mga kanita sumala naman kaya kami munisipyo. Kapamilata na po ni Kayakatang Congresswoman Maika, kay Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, po Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ni Bayong District Hospital. At deta po Kayakatang po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po karita, kailangan po mididinan na po ng local pension ng senior citizen tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto.
O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope. Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill. Ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intention. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayong mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po silang, nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, suporta lang para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda. Because in all aspects, sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi po yung support nila. My last 3 terms, lalo po natin pag-igihan, yung pag-servisyo. Kailangan po ang supportan nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting para balen, lalo na first class municipality na kini. Kasi ikit ko niyang 11th
Sangguniang Bayan kay panahon administration last term 11 12 rini new bali maliwa tilangan na experience at dedicated laging obrada. So from third class to first class, yung kakaiba na siyempre more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, ganang-ganang sektor ng community. Kailangan din ng pansin kahit ang mga bagay. In terms of legislation, Kavire. At so kaya mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kayo na kan, and po ang sana king health, matutukan mo rin, uling kaya kabalan mi atsubalaon na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin bakulod. So in sports naman, gagawin mi katang Datos Cup, inter-barangay, ako mag-commissioner, dudurot naman, at akakit na natin tang gagawan para ka rin kayo na kan. Masaya ako, at siguradong dakal ko, balo karela, at sana ating ko rin ayambag na pang millennial pamanungkulan, kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala na ako bilang Jude dato, ang pong agawa ko, imburi ko mga nanula paglingkuran din tao bakulod. Yan po yung anak yu, konsul balene, halal na po. At yan po, agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya kayo nga, serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pong salamat. Nangyari yung operation nung June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. Then dun sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan, or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo, ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Lalawigan sa pamumuno po ng ating Governor Lilian, Vice Governor pala, ating Governor na Lilian Pineda, sa 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatuparan at ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kababang. Ay, maraming salamat. Sa Sangguniang Numbers, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas dagdagan niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay Nanay.
Ganun din sa ating Provincial Administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, my executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil kasi lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming natawag na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagdagan ng programa na implement para sa mga Kapampangan. Thank you, Parang Buddy. Gusto ko rin pong kunin ng pagkakataon nito para pasalamatan ang ating Board. Sabi nga ni nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po. Munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual at din casual tamo na hanggang December ala na kayo panimaldong. Nung dahilan may po balo pero ako pumigagana ka magumpisaya po kini yung transparency nung atin pong minyamantala karetang milabasan administrasyon king kabana po ng bayan tagalan at tagalan mila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po katang transition, menak na po. Napnapya po ing kaya katamong pera, ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe karen pong kapalibalan po kayo sabi ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pakisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunos karan ka pa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako,
Alake po nga karapat, Vice Mayor. Ating kayo nga karapat, nung bisa kayo. Yako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. Ngayon, 6,000, kabilugan na mabalakat. At baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong Panueldo. Kaya po may sasabi kaming attorney child, halos aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang man italaman na kumpleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad Mabalangat ay pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state super, mitok ng lana man kanya, nuling end of contract la, ngayon imantong kami pong Panueldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan mi itong tamo para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting, ibalik dala. Suportahan dala. Nya, sana po, bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da, sabi da, maglako ko baka nung magobra. Yan po. Sana po, ay tindihan niyo po. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang igabit ko, detang makaalain, detang kanakong prinsipyong matino, detang manuala, kaya kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor, halimbawa, alwaman ako. Mo naman pwedeng ikabit, detang utusan me, para papagobran, kay bat ko, kontraya, teter ko, yan, nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikata mo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan, itang kaya katamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, makaalay niya, kaya katamong prinsipyo, makaalay niya, kaya katamong advokasya. Kingali mo pagsuko at siyang meging mabayat ng kaya katang pagdalanan. King pamagpasikan, king lugni, king bawat baging minyari kaya katamo. King pamagpanto mo kaya kami. Alang King pamilya tamo, king buong team tamo. Karen buong memalen ning porak, nung makanano yabatabak, ing memo amatatag, tutong lulugod at lilingap, aking pananing balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na lagi nga sumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po,
Paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pagantabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutuganan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University, na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building, at lakad pa kami ng mga additional buildings na target natin. 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko, mga taga-Candaba ang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para maging improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na patak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko, kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng Candabeño gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government, problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Yan
may ka-continuity, ha? Karetang may suspended project ko, ha? Itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery, ne? Misundo na lang kanyan. At itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker na yan, congressman, doon ako pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Mike, atin lang biniyat sing 100 millions ka na. Kang kanita yung dudur tayo ni King Kabalenan. Itang kayang papaspatong kingan, iba't papadinan king carbon gutter, palinis core and drainage. Kasi malapit din kawan. Kang kanita, ang po pa rin street lights ang gaking SM. Papadinan po rin. Kung yung mabilo mga Kabalenan, baka kanita sumala naman yung kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni kaya katawang Congresswoman Maika, kaya Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, Poy Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ni Bayong District Hospital. At deta po kaya katawang po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po karita, kailangan po bididinan na po ng local pension ng senior citizen tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill. Ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga
moves po para sa mga ganitong mga mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intensyon. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayong mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at meron po nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay naman po, dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, suporta lang po para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Opo, wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda. Because in all aspects, sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi ko yung suporta nila. My last 3 terms, lalo po natin pag-igihan, yung pag-servisyo. Kailangan po ang suporta nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting Parabalen, lalo na first class municipality na kini. Kasi ikit ko niyang 11th sangguniang bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, ganang-ganang sektor ng community, kailangan din ng pansin. Kahit ang mga bagay. In terms of legislation, kabire. At syukibagen mo na bilang anak, tumutok in sports, and maglingon ka rin kaya nakan, and po ang sana king health, matutukan mo rin, uling kayang kabalan mi atubulao na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin bakulod. So, in sports naman, gagawin mi katang Datos Cup, inter-barangay, ako mag-commissioner, dudurot naman at akakit na natin tang gagawan para ka rin kaya nakan. Masaya ako at siguradong dakal ko balo karela at sana natin ko rin ayambag na pang millennial pamanungkulan kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala na ako bilang Jude dato ang pong agawa ko imburi ko mga nanula paglingkuran din tao bakulod. Yan po yung anak yu Consul Balene halal na po. Yan po agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya ko yung serbisyong totoo yan po yung tatak dato. Dakal pang salamat. Nangyari yung operation noong June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun.
Bari dun sa nag-viral na nung nakita dun sa social media, kinasuhan namin siya ng 511, pushing at saka possession. Then dun sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo, ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Na sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang yung ng department heads, nung naning akakit kong kulang, nung naning akit kong problema, iyang talagang piso-pasopan tamo. At itangag yung minggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo pa-priority tamo kayo. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo yung yang kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin sa lukuyan. Number 2, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may din yung solusyon. And then, kalupadaretang hospital at eskwela na talagang palaging sabihan ng programa, then, lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon in Department of Health, baka nita pinadiran din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, area din ang budget. Yan, ipasahop ko. Karang kaya katamong kinaukulan. Metong niya naman adyang ni Congressman Dong, maragulya sahop, lalo na yung kaya mo naman Kendabsu. Lapitan kaya naman yan para kaya katamong eskwela. Lapitan kaya naman Senador Marcoleta. Lapitan ko pa rin kinaukulan. Baka na ito, hindi ng tao mabilis sa eskwela. O na rin ka na akong priority. Matang kayang kabiyahin na rin tao. Balo yung pamanungkulan. Aliwa mo itong problema na nimbalen, yung kakatamong isipan. Adyari yung problema na rin tao. Dapat korkulamo mo naman, kalupa ko, may nibat ko kayang ala, may nibat kayang kakaluluan, pero akabyusan ko yung kasagitan, din pamilya ko yung namakasakit ngayon. Yan buri kong gawan mo naman. May gigpa na ako nimbalen, turiyan kong pamilya. Itangagyo ko yung sahop ko karela. Baka nito, makapanantabi ako bilang gigpa na nimbalen. Mayor, namin kung asahan na rin kaya katamong memaleng king first 100 days namin in office. Kalupanapin, inga isahanda, mapila na di namin solusyon. Inga kasalukoy na problema. Kalupan naman yung basura. Pakikuha ng within 100 days sa ini, adi na kaya solusyon. In traffic, ang poreng may aliwang malyaring minor, malyaring sikaswan, yung palengki. Limisan yung palengki, di na kaya generator. Baka nito rin magginawala. So, yung priority, king 100 kasi, in 100 days, more than 3 months siya mo Wala na ka masyadong takalagawakin. Pero in preparation, kalupanapin, mag-donate kong gabon ka rin in Department of Health, gawa ko na mag-donate ko na naman gabon kanyan king State University. Pa-priority ko naman. Anya nung magawa lang within 100 days din. Salamat. Pero ako gamang kong gagyo ko. Nung naman nangyari kong gawa. Thank you very much po, Mayor. Thank you. Ang lalawigan sa pamumuno po ng ating Governor Lilian, Vice Governor pala, ating Governor na Lilian Pineda, sa 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatuparan at ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kababayan. Ay, maraming salamat. Sa Gunian Numbers, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas nagtira niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga
ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo, tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay nanay. Ganun din sa ating provincial administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, my executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil kayo lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming na tayo na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagdagan ng programa na implement para sa mga kapampangan. Thank you, Parang Buddy. Gusto ko rin pong kunin ng pagkakataon nito para pasalamatan ang ating outgoing 3-term board members sa inyong serbisyo at matapat na paglilingkod sa ating lalawigan. Board, sabi nga ni nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po. Munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual at din casual tamo na hanggang December ala na kayo panimaldong. Nung nanong dahilan may po balo pero ako pumigaga na ka magumpisaya po kini yung transparency nung atin pong minyamantala karetang may labasan administrasyon king kabana po ng bayan
tagalan nila pong Attorney General Kinuren. Ingigid po gatang transition, menak na po, May menak na po. napnapya po ing kaya katamong pera, ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe ka rin pong kapanibalan po kayo sabi ng pinansa sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pakisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunos karan ka pa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga karapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po GO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. Ngayon, 6,000, kabilugan na mabalakat. At baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual. Alam po parang kaya katamong JO nung alata mo pong Panueldo. Kaya po may sasabi kaming Attorney General, Halos Aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nang ikaman italaman na kumpleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad mabalang at aya pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state super, mitok ng lana man kanya, nuling end of contract la, ngayon imantong kami pong Panueldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan metong tamo para king masantinga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi pangira, alang mi pamatikos, alang maglarang. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Ang masanting ibalik dala. Suportahan dala. Nya sana po bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da maglako ko baka nung magobra. Po. Sana po ay tindihan niyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang igabit ko, detang maka-align, detang kanakong prinsipyong matino. Detang manuala, kaya kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, alwaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran kay bat ko kontraya teter ko yan nining mi sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning mi sakripisyo. Anya kailangan itang katamong kuanan, itang kanakong kuanan, makaalay niya, kay katamong prinsipyo, makaalay niya, kay katamong advokasya. Kingali mo pagsuko at siyang meging mabayad ng kesatang pagdalanan. King pamagpasikan, king lugni, king bawat baging minyahan kaya katamo. King pamagpanto kaya kami. Alang King pamilya tamo, king buong team tamo. Kareng buong memalen ning porak, nung makanano ya batabat, ing memo amatatag, tutong lulugod at lilingap. Aking pananing balay. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their mayor. And to my mom, na lagi nga siyang kukin behind the scenes. Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term.
At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pagkantabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang nila, another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutugunan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Akong pusin, yung hospital namin, ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan ng mga school building sa Pampanga State University, na ngayon, umpisa namin by next month yung pangalawang building, at lakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko mga taga-Candaba ang magtitanda dito at magpapatayo tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para mag-improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Mayor, nabanggit mo nga kanina during your speech, ang daming first sa inyong pagkapanalo, historical kumbaga. Mayor, ano ang aasahan na tatak paglangke ang iiwan mo na legasiya? Yun ang challenge akin ngayon na talagang inilagay kaisipan at puso na ang lahat ng gagawin ko ay yung magagamit ng panghabang panahon ng mga taga-Candabeño. Yung henerasyon ngayon, yung mga anak natin at mga apo natin, katulad ng hospital, State University, at itong mga daan na ginagawa namin panghabang panahon. Yun ang pinapangarap ko. At yung mga scholar namin dito, ako yung nag-umpisa na 1,000, ngayon nasa 6,000 na kami. Gagawin ko 10,000 bago ko umalis ng pagka-mayor sa 2028. Na yun ang pangarap ko. Palagi sinasabi ko,
kailangan mag-aral tayo. Mga magulang, pilitin yung mga anak ninyo na ang lahat ng kandabenyo gusto ko makapag-aral, matapos ng kolehiyo dahil yun ang makapagbibigay ng magandang buhay sa kanila. Iwan nyo bang flood-free ang Candaba? Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Yan may ka-continuity karetang may suspended project ko itang ka na akong motor pool, itang ka na akong public cemetery may sundo na lang kanyan at itang ka na akong daratang 100 millions ba't kang senior deputy speaker ang congressman doon ako pa kang incoming congresswoman kang Congresswoman Mike, atin lang bigyan sing 100 millions ka na. Ang kanita yung dudur tayo ni King Kabalenan. Itang kayang papaspakukingan, iba't papadinan King Carbon Gutter, malinis core and drainage. Kasi malapit din kaon. Ang kanita, ang po pa rin street lights, ang gaking ESN. Papadinan po rin. Kung magbilo mga Kabalenan, mga kanita, sumala naman yung kaya kaming munisipyo. Kapamilata na po ni Kakatamong Congresswoman Maika, Pangulo, mag-groundbreaking na kami po. Reta pong ambulansya, reta pong District Hospital Tamo, i-Governor Nanay Bibi Pineda, po Vice Governor Dennis Delta Pineda. Kakasabi ko nila po, magbabala po kanyang ken July for inspection na po ni Bayong District Hospital. At deta po kaya katawang po mga senior citizen, local pension, dagdagan tala pa po kanita, kailangan po bididinan na po ng local pension, daring senior citizen tamo. Tapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang syudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin yung pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Ngayon, alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga,
Hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope Unang-una po ang SOGI bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI bill, ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intention. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makatarungang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayong mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin. So maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, suporta lang din para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Alam mo, sabi ko nga kanina, I will continue yung aking 9-point agenda. Because in all aspects, sa livelihood, sa kalusugan, sa pag-aaral ng mga bata, yung mga senior citizen, infrastructure development, agriculture, lahat yan. We have the 9-point agenda that I explain to the people kung ano talaga gagawin. Nagsasabi ako ng totoo, huwag kang magsinungaling sa tao. Gawin mo lang ang dapat para sa kanila, para sa bayan. Then, malalaman naman nila yun eh. Kung totoo ang ginagawa mo, kung totoo ang tao, hindi. Just serve with humility. Siyempre, hinihingi ko yung suporta nila. My last 3 terms, lalo po natin pag-igihan, yung pag-servisyo. Kailangan po ang suporta nyo, ang tiwala nyo. Ibigay nyo po ito sa akin. Sinusiguro ko sa inyo, we will be serving much more kaysa sa nakaraan. Siyempre, nandyan ang mga infrastructure projects ng Villa de Bacolor. No? So, bilang kami naman sa legislative, bilang taga-review, taga-approve ng pondo, sabi ko nga, sumusuporta kami kay Mayor. At kung meron pa siyang ibang balak o planong gawin o gusto pang dagdagan ang kanyang mga programa, susuportahan po namin. So, siguro, peka masanting, nung naning masanting para balen, lalo na first class municipality na Kini. Kasi ikit ko niyang 11th sangguniang bayan kay panahon, administration, last term, 11th, 12 rini, new. Bali, maliwa tilangan na experience at dedication, dedicated laging obrada. So, from third class to first class, yung kakaiba na, siyempre, more services, more development. Miyayaliwaret ang 9-point agenda ng mayor, siyempre, karing kay mga basi, senior citizen, LGBTQ+, gana-gana ang sektor ng community. Kailangan din ang lampansin kahit ang mga bagay. In terms of legislation, kabire. At syukepagin mo na bilang anak, tumutok in sports. And maglingon ka rin kayo na kan, and pong sa aking health, matutukan mo rin, uling kayang kabalan mi atubulaon na resettlements, matutukan la rin uling tao la rin bakulod. So, in sports naman, gagawin mi katandatos cup, interbarangay, ako mag-commissioner, dudurot naman at akakit na natin tang gagawan para ka rin kayo na kan. Masaya ako at siguradong dakal ko balo karela at sana natin ko rin ayambag na pang millennial pamanungkulan, kareng mas minuna kaya katamang manungkulan. At least kilala na ako bilang Judato, ang pong agawa ko, imburi ko mga nanula paglingkuran din tao bakulod. Yan po yung anak yu, consul balane, halal na po. At yan po, agpangkaya po yung kakonsali bilang manungkulan para kaya ko yung serbisyong totoo, yan po yung tatak dato. Dakal pang salamat.
Nangyari yung operation nung June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung attention natin. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong dalawa doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Bari doon sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511. Pushing at saka possession. Then dun sa dalawa, section 11 din, possession of illegal drugs. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo. Ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. Vice Governor pala, ating Governor na Miliana Pineda, sa 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, naisikato para at ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kapampangan. Ay, maraming salamat. Sa Guniang Numbers, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas dagdagan niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay Nanay. Ganun din sa ating provincial administrator, Atty. Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, my executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil sila lahat na atas yung mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming natawag na collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagalan ng programa na implement para sa mga kapampangan. Thank you, Parang Buddy.
ko rin pong kunin ng pagkakataon ito para pasalamatan ang ating outgoing 3-term board members sa inyong serbisyo at matapat na paglilingkod sa ating lalawigan. Board, sabi nga ni nanay, mamimiss niya kayo. Sintig, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernur. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po.